So, hi guys! Welcome back to my channel, Char. So, ngayon, ako ay gagawa ng buko gulaman. Buko gulaman. So, ito na yung gagamitin ko, guys. Huwag kang, may audience kasi ako dito. Huwag kayo maingay dyan. So, ito yung gagamitin natin, guys. Durian, condensed milk, tapos ito na yung gulaman. Luto na to, ha. Kahapon pa to naluto. At saka yung buko, tapos ice lang yung ilagay natin. Bumili na din ako ng ice. So, ito na guys, ilagay na natin yung gulaman. Daghang tubig lagi ni. Uy, pwede na natin? Ay, hindi ako tubig. Ay, pasti na. Hala! Yan na, sayang na. Hala, ay na lang ni. Uy. So, dyan lang yan. May na yan tapon. Hala, wala lagi ko sandok. So, ito na guys. Ito na lang yung sandok. So, next, ilagay natin yung condense. Ito muna, yung buko. Ayan, may audience ako dito. Ilagay natin yung buko. Ayan na. Ilagay ko na din yung buko. Kanina. Kapag ulang. Ilagay natin yung condense. Ilagay natin yung condense. Sarap. Kalami. Sarap ba ne? Oo. May audience ako dito. Siya yung titikim ng ginagawa ko. Charot. Mahinga lang yung boses ko eh. Tulog yung anak ko. Magalit na naman yung bagay ko. Ganyanin muna natin. Ganyanin. Haluin. Haluin muna natin, guys. Yan mo yung tubig. Matamis mo yung tubig. Yan. Hala. Parang, ano nga, dito, colorful no? Ano lang kasi to? Clear lang tong, yung gulaman powder, clear. Lami na daw, basta makaon na. Di lang makahilo, di ba? So, yan guys. Makita yung niyan sa siko niya. Yes, makita niya yan, te. Tapos, lagay na natin yung ice, guys. Dami naman ice na yan. Di man to malamig, te. Siguro mo sana. Di man malamig. Yan mo na. Tama na. Dami man, condense mo. Bakit gamay lang ay? Tutubig yan. Yan mo. Marami pang condense yan. Ay, init mo eh. Wala na ba ng plastic na? Plastic ko eh. Nakabili ka pa. Yan mo na. Ito na siya guys ha. Wait lang. Kunan ko na yung plastic. Ito na. Parang di pa man yung matamis di oy. Kalamian ni oy. Galaway mo sa. Dili nyo makita. Hindi nyo makita ito kasi ayun. Nakita naman. Yan. Wow. Tambal ni diabetes te. So, ito na siya guys. Papalamigin na lang natin to. At hanggang sa matapos na. Ay, nagchika pa sa trimi. Saka na yan, chika-chika te. Oh, ito na siya guys. Saan ba yun? Wala na sa baboy yan. Wala nang baboy yan. So, ito na siya guys. Ilagay natin. Wala kaming baso, oy. Pobre man mi. Ha? Haluin mo mabuti. Hinalap ko na ti, uy. So, ito na siya guys. Titikman na namin to. So, thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share. Gusto nyo? Gawa kayo. Bye-bye. Thank you for watching.